Heyo! I'm Kennah and welcome to my channel. So, ayan, hindi ko alam kung magugustuhan ninyo yung ating lighting kasi inangat ko ng konti yung ating ring light. Kaya, ayan, andyan siya sa may taas. Sis. For today's video, namiss kong mag-film, namiss kong maglagay ng makeup sa aking face. Pagpasensya nyo na rin kung medyo mahina pa yung boses ko and medyo husky kasi kagigising ko lang halos. We need a change. Kailangan na nating ayusin itong face na to kasi nawawalan ako ng gana sa lahat. Tara na, mag-makeup na tayo. Ang gagawin kong makeup tutorial for today is a simple glam makeup na pwede ninyong gawin, especially today na may gagawin kayong, may aatenan kayong special events kung meron man. And of course, you need to wear a mask. So, magiging statement na lang natin is yung eyes. Pwede ninyong gawing inspiration yung aking makeup look. So, yes, without any further ado, let's now put makeup on this face. Okay, so magdadaldal ako for this video pala. Nakalimutan kong sabihin kanina. Okay, so now let's put some powder sa aking eyebrows kasi, you know, oily kilay. So, ang gagamitin kong pangkilay ngayon is tinted brow gel from 𝘎𝑎𝑠𝑖 D in the shade number 2. Tagal ko nang hindi nagagamit to, so why not chocolate? Ito ko siya ilalagay, yung kasama niyang parang mixing palette nung binili ko to. Nakikita niyo ba? Sobrang kapal na niya. And I think mukhang nakatulong yung Lux Organics na aloe vera sa pagiging makapal ng aking kilay. Ay, kitang-kita nyo, meron tayong tumutubong tigyawat dahil it's time of the month na naman. Next na tayo, 𝘎𝑎𝑠𝑖 D na full cover concealer, A40 natural to prime our lids and of course to clean the brows. Kuha lang ako ng smudger brush. For our eyeshadow, gagamitin ko itong Sunset Dream ng Detail Makeover dahil na-miss ko na siya. Taran! Ito yung gagamitin natin. Pero tatlong kulay lang naman kung hindi ako nagkakamali. Kasi, simple nga lang to, as in for beginner na glam makeup look. Kapag, alam mo yung nagmamadali kayo and then meron kayong agad-agad na meeting and then you want to add some pop of colors. But of course, to set my lids, kailangan muna natin ng parang powder type ng color. Ito yung gagamitin natin in the shade Solstice. Pwede namang powder kung ayaw nyo ng eyeshadow na almost kakulay ng lids nyo. Pwede. Kahit ano. Pero ako, ito lang talaga yung choice ko. For our transition color, yung tinuro ko kanina na lightest brown, yun yung gagamitin natin around the crease. Pero gagamitin ko na rin pala yung binili ko sa Shopee na mga eyeshadow brushes. Ayan, pero hindi to review. Siguro parang papahapyawan ko lang sila ng review kasi hindi ko na i-review to, no girl. Pero ayan, marami, mamaya makikita nyo, sila yung gagamitin natin. So si Solar muna for our transition. Ayan yung kapit, wow. Lahat to synthetic ha. Look at those bomb
trees, damn! Maliit lang siya, as in sobrang liit lang niya, halos kasing laki lang siya ng kamay ko. Oh, halos ng ano ko, sa may Shopee ko to nabili. Nasama to sa may haul ko sa may kabilang channel. Ilalagay ko na rin yung transition natin dito sa may outer V and then dito sa may inner corner. Okay, so next color na ilalagay natin is yung Shining Shimmering Splendid, which is this shade named Moro. So, siya yung ilalagay natin all over the lid. Using our finger na lang para madali. To blend it out kasi may parang lumagpas sa may crease natin na dapat nasa gitna lang ang shimmer. Kunin natin yung brush kanina and then i-blend out lang natin ng konti lang sa may crease area kung saan lang may lumagpas. Using this brush, ayan yung ganyan, parang flat pero fluffy na brush. Kunin natin yung darkest kasi nakukulangan ako sa darkness. Kunin natin si Nostalgia, favorite color ko. And then, lapag muna natin siya sa may outer V. Ayan, lapag muna natin dyan. And then, along the crease. To further blend yung ganyang kunin natin to. So, pangatlong brush na natin. Marami siyang blending brush actually. So, ayan. Medyo manipis, pero fluffy. Pang blend lang dito sa may, kung saan nag-meet yung dark color and yung brown. And, okay. So, sabi ko tatlong kulay lang. Pero, apat na. Kunin natin si Eventide kasi siya talaga yung pinaka-favorite ko dito. Let's put it dito sa may natitirang part kasi hindi ko nilagyan yun. I love it. Super duper love it. I love Eventide. As in. Siya talaga yung pinaka-favorite kong kulay dito. Shimmer pala. Okay, so tapos na tayo sa eyes. Pero minor touches pa later. Okay, pagkatapos natin mag-foundation. Okay, so now, tanggalin muna natin yung mga fallout ni Eventide. Okay, so now we remove the fallouts. Pagpasensya nyo na kung may mga nagpapatugtog. Pero I think hindi naman yata maririnig yan dyan. Hi! Okay, so magpa-primer tayo, yes. It's been a long time since hindi tayo nag-primer. I will be using this Canya na Baby Skin Pore Eraser Primer. Nireview ko to together with the Pudaier. Ang nagkakamali. Link here or in the description box. Feeling. Dito ko lang nilagay kasi dyan lang yung may mga pores. You know? Okay, for my foundation, current favorite, itong Pudaier na Lasting Makeup Foundation, as in, favorite. And, sinasama ko siya or hinahalo ko siya dito sa Beauche na BB Cream in the shade Light. Sa Shopee yata meron ito. Pinag-mix ko silang dalawa kasi I love the combination of these two. Kasi ito, light siya sa akin, light din yung coverage. Ito, dark siya sa akin, pero sobrang ang ganda ng coverage. Ito yung una kong nilalagay. Ayan siya, si Beauche. Naku, dami ko na naman na i-pump.
May isang beses na hinalo ko to dito sa detail makeover ko na concealer, pero hindi ko siya nagustuhan. Mas gusto ko talaga yung combination nilang dalawa. So, mix na natin silang dalawa. Okay. So, I did a great job. I love the coverage. Nakikita nyo ba yan? Medyo maputi pa nga lang siya sa akin. Or ewan ko lang dahil ba sa lighting? Or what? Pero yeah, I love it. I super duper love it. See? Medium siya pero you can build it up until full coverage talaga na bonggang full. Pero for me, masaya na ako dito. By the way, yung ginamit ko pala dito hindi ko nasabi. 2.5 ml natural light. Okay, for concealer, walang bago. Naghahanap pa ako ng magandang concealer. But for now, this is, again, Detail Makeover Intense Cover Concealer in Light. Look at those palm trees, damn! Sa sobrang ganda ng coverage ng Pudaier, hindi ko na kailangan maglagay ng concealer dito sa may gilid ng nose ko, unlike before. Okay, for my powder, of course, walang bago, pagpasensya na ng dugyot. 𝘵𝙬 Final Powder in Creamy Glow. Hindi ako magbe-bake. Set lang. Okay, let's blend this out. Tapusin natin yung lids. Tapusin natin yung eyeshadow, pero isang color lang ilalagay ko sa eyeshadow sa lower lash line ko, which is yung Solar. Siya lang ilalagay natin. And let's get pencil brush. Maglalagay na rin tayo ng eyeliner para dire-diretso na. Kasi matagal ito matuyo. Okay, so ang gagamitin natin is this Pudaier Magic Eyeliner. Dun kasi sa review ko, hindi ko na isama to. Hindi ko siya nagamit kasi nga ang ginamit ko is yung yung eyeliner pen. Seal. So ngayon ito yung gagamitin natin. Gel eyeliner. And first time kong gagamit ang gel eyeliner sa aking video. So, ito yung itsura niya. Sobrang creamy nito. As in, sobra talagang creamy. Hindi tayo mag-going out ng bonggang-bongga. Okay? Ano lang, tama lang. OMG, tapos ko na yan. So, I really highly recommend this. So, ayan, I'm done with my eyeliner. So, dito na tayo sa face. Okay, for my blush contour, ito yung ginagamit ko. Gagamitin ko pala. Maya CC Soft Touch Blusher in the shade number 3. Ngayon ko lang nalaman, meron pala siyang shade or parang number palette. Contour. Again, hindi ko naman kayo nare-require na mag-contour, mag-lipstick, or maglagay ng foundation dito sa may babang part. Pero kasi gusto kong ipakita sa inyo kung ano magiging itsura niya kapag may lipstick. Kaya kumpletuhin na natin itong look. Ito na yung gagamitin natin for my nose contour. Tignan natin. Pagdesisyonan ko siya kasi pag ganyan yung shape, pa-slant, pero
fluffy. Pwede pang blend. Pero mahirap naman siya sa may eyelids gamitin. So, napag-isip-isip ko, why not chocolate? Okay, for blush, yung, eto, favorite ko rin, dito sa palette, para neutral, pink, pabebe. Look at those palm trees, damn! Vice Cosmetics, walang pinagbago, in the shade Splendid. For my lips, ang gagamitin ko is yung ginamit ko rin doon sa tutorial, itong Beauty, doon sa review pala. Itong Beauty Glaze na matte lipstick, liquid lipstick in the shade 120 Dancer, together with this Simply Matte ng Detail in the shade DP. Hindi ko kasi gusto yung pagka-red nito. So, lalagyan natin ng konting darkness. Maglalagay na ako ng mascara, and for mascara, ang gagamitin ko is this GLAM Eyes Day to Night na Defined Length or Intense Volume Mascara, pero yung length yung gagamitin natin. Okay, so tapos na ako maglagay ng mascara, and maglalagay na tayo ng falsies, and ang aking gagamiting falsies is this Taiwan, of course, in the style 219. So, I will be back. Saglit na saglit lang. Pagpasensya nyo na kung may naririnig kayong kumakanta ng akin ka na lang dahil nagpapatugtog po ang kapitbahay. So, yes, ito na yung ating look. My necklace, my earrings are available sa The Fancy Aesthetics. So, please check them out. I will leave the link down in the description box. Pati na rin yung iba pang mga shop na gusto kong i-promote. Maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan niyo itong look na to. Sobrang fresh, sobrang classy dahil red yung ating ginamit na lipstick, pero masusuot mo pa rin sa labas kahit na nakamask ka. Diba? So, yes, thank you so much for watching. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, please do subscribe. Yes, i-subscribe mo na yan. And don't forget to click the notification bell beside it para, of course, ma-notify ka every time na magpo-post ako ng bagong video. And follow me on my social media accounts. So, thank you so much and see you on my next tutorial. Bye!